Ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang kabuuang storya ng ating Secret Files sender. Mga kabisyo, napakita dito sa kwento na to na minsan, kahit mahal nyo ang isa't isa, handa nyong ipaglaban ang isa't isa, may mga taong hahadlang sa inyo at sisira sa relasyon ninyo na binubuo. At ang pinakamahirap na kalaban o yung mga taong humahadlang sa relasyon ninyo ay yung mismong pamilya nyo pa. Nakakalungkot lang isipin at mapakinggan ang kwento ng ating letter sender ngayong gabi na to, na mismong pamilya po ng kanyang minamahal ang mismong may ayaw sa kanya. Pero bilib lang po ko dito sa ating letter sender, mga kabisyo. Bilib ako sa pinapakita niyang tapang, tibay ng dibdib. Hindi dahil pulis siya, kundi dahil tunay at tapat siya magmahal sa kanyang taong iniibig. Alam niyo mga kabisyo, napakinggan natin ang kwento ni KG na talaga naman pwedeng kumurot sa ating puso at may mga matutunan tayo na aral sa kanya. At dito po sa kwento na to, dito natin malalaman at makikita na masusukat natin yung pagmamahal ng isang tao hindi sa pinakamasaya o pinakamagandang sitwasyon ng buhay nila. Masusukat natin ang pagmamahal ng isang tao kapag sinamahan ka pa rin niya sa pinakamagulo at pinakapangit mong sitwasyon. Kaya para sa lahat ng mga tao nagmamahal, ang aking katanungan lamang, ikaw din ba kabisyo? Handa ka bang samahan ng taong minamahal mo? Hindi lamang sa ginhawa, pati na rin sa hirap ng buhay. Sa pinakamababang parte o pinakamagulong sitwasyon ng kanyang buhay, handa mo pa rin siyang yakapin at sabihin na mahal kita at hindi kita iiwan. Dahil doon natin masusukat ang pagmamahal ng isang tao. Sa pinakamagulong sitwasyon mo, handa ka pa rin niyang samahan. Kaya handog ko pong awitin sa inyo mga kabisyo. It's a beautiful song by December Avenue, Sa Ngalan ng Pag-ibig. Metro's #1 Love Radio Basic!